I'd like to confirm dugay-dugay kung sagin man ng Vice President. Kagawad mayang hapon, Section John, live ka karon diri sa Action Radyo Bacolod. Ngayong hapon, Action John, kasi ito na nga pagpalamatitang Action Radyo Bacolod. Ngayong hapon din Merry Christmas. Yes, Merry Christmas, Kagawad. Kagawad, ikaw Japon Vice President ka Banaag sa Bacolod? Yes, I'm the Vice President and the spokesperson of the Lgbtqia and official member of the Local Civic Council of the Philippines representing Bacolod City. Oo. Kagawad, no, medyo may gamay nga choppy base makakita kasang side o makakano ka. Pero Kagawad, kabalo ko gina-promote yung gini events na nagpapili kabilang konsyal sa Bacolod City. You're promoting for this one ang inclusivity plus ang mga programa para sa mga LGBTQIA but siningon sa other third sex. Ano third sex gid man ni panawag naton di Black Kagawad? Anong reaction niyo diri kay do gina-recognize karon gid no isang gobyerno nasyonal? Yes, a few days ago, being recognized because ang Vatican City is a welcome development for the LGBTQ plus community in the whole Philippines. Nagitagaan kita landmark for the approval of the blessings for the same-sex vows. Actually, di na sila marriage. Not as part of the sacrament, but blessings lang for the same-sex couple. And then, gintagaan ng kita sa kaniguyunan sa atong presidente, si President Bongbong Marcos, na mag-ahatag ng recognition for the LGBTQ plus community. And the Banag LGBT was part of it. No, wala na naka-attend wala lang ako naka-attend that time because of the schedule man sang hindi na consultable ko. So, I just heard na gitagaan LGBTQ Council in the whole Philippines. Hindi ko sure to sino president, but I think Dinitan of the OWA was part of the council. Hindi ko sure kung saan yet, but nagkatuna din siya sa Bacolod at sa other municipalities and cities of Negros Occidental. Okay, kumbaga may ara gid man gali adri nga makadig abi naton nga do small consultations sa ground diri sa grassroots level before paman Kagawad nagwa ang ining resolution. Yeah, so amo na siyang ginahulat na lang this I think amo na sa today siguro nga napagwa. Actually naka-met na siya sa pag Pride Month last June dito sa Malacanang. So ging recognized na nakalain ng mga under sector LGBTQ plus community ang accredited at mga registered sex ng mga organization of the LGBTQ plus community. Then, muna sa maging forward, guro kami nga sa President BCM sa recognition or council na mag-head sa LGBTQ plus community. Para sa imo Kagawad paglantaw no, this is very sa iba na magsiling sila do ka simple lang ti ara lang man ano naman executive order matukod lamang komitiba pero no ka importante ini anong significance sang sining development nga even the national government is giving opportunity sa LGBTQIA community. Yes, other than sa aton na church na rights naton, very important yung aton na ma-practice ang equality or dapat mapasar ang TOGI bill naton ang sexual orientation of gender identity and expression bill na dapat mapasar ina siya. Very important ba na may executive order from the president provide a council or committee on the LGBTQ plus community all over the Philippines na matagahan man rights. But at the same time, dapat tandaan natin sa ating mga brothers and sisters from the LGBTQ plus community nga dapat butaran sa limitation, yung pag-abuse ang ginahatan sa church at sa aton nga government sa paghatag sining recognition and sa council or committee nga maghahatag sa kayunan nga mag-equal ang pag-deliver ng services man, equal rights and equal opportunities for the LGBTQ plus community. Sakto ginakagawad no ang imo ginpunto bla bago lang ginggaan na kamo no sang ginatawag abi pagkilala no kag pagrespeto sang simbahan hindi gid dapat pag-abusaran di ba? Yes, dapat ang ating mga LGBTQ plus ng mga members na over naman sila sa limit, over naman sila sa hata ng mga rights. So, dapat ang respect natin sa ang respect
para maging ang respect sa aton sa society para gihapon including na ang mga recognitions sa mga equal opportunities and rights in natin sa government o sa church. Gin-mention to Kagawad sa ning executive order ang nga nabasa ko, gin-explain ko lang bago lang, nga gusto gidaglis ang gobyerno nasyonal nga mangin part ng LGBTQIA community sa mga program, ilabi na sa ginatawag nga policy making. Kung ano ba mangin desisyon sa mga programa sa nagakatabo, no? Do ka tsakto ginagali no ang ginamention man adumduman ko kinino kay I was there during the grand rally that you're mentioning that there's really a need to have a representation sa LGBTQIA community sa legislation kag policy making. Yes, last month, November, one of the example and one of the programs na naging part ng LGBTQ plus community, maging approve namon ang ordinance of the local aid bill, maging pasubmit through the Committe on Health, but that time it was represented by Councilor Flor of the Gender Development naman siya nga committee kami submit sa Lungsod ang executive orders. So, in connection with that, dapat ang mga legislation sa mga programs and even projects dapat maging part ang LGBTQ plus community man, most especially sa mga sa mga programs and projects natin like example on the gender and development, livelihood programs, or the social services na dapat equal ang opportunity equal man ang pagkatag sa mga benefits like sa senior citizens, like PWD, the LGBTQ plus community. Oo, damo naman bisubong Kagawad no nga mga members ng LGBTQIA community nga nag-excel sa politics, di ba? Sila nagano sa Congress, may congressman or representative bataan sa no nga member ka LGBTQIA community, di ba? Yes, represented by Congressman Cheryl Roman, no? Yes, oo. I think ang Soji bill is coming naman na maging mapakar no maging lahi naman nato ng Soji bill na maging author man ni Senator Tiveros. Oo, Senator Lisa Tiveros. Anyway, this is a welcome development do maayo gini nga Christmas sa tanan nga mga miyembro sa inyong grupo Kagawad. Yes, so ging tanan ng mga parts sa Mindanao, Visayas, Luzon, and Metro Manila represented din na siya sa mga sectors sa mga LGBT community. So, dili sa Bacolod, inatinguan man naman na unite ang tanan ng organization para LGBT wala ng partisan lang pag maging isa, no? Tanan ng mga LGBTQ plus community, especially under administration ni Mayor Alvin Benitez. I will try to have an appointment with the year after the new year to sit down all the support the LGBTQ plus community from yung administration, from all sectors and organization na as a whole, as one, para may representation kami ang connection, wala maging isa ang protection naman sa dito sa nila. Okay. No, very good ina. No nga plan for 2024. Thank you gid Kagawad Jonathan Diaz sa time and sa imo din nga pag-share sa mga inputs or mga development on the affairs ng LGBTQIA community hindi lamang diri sa Bacolod sa bilog nga Pilipinas. Mayang hapon Kagawad. Thank you. Merry Christmas sa tanan nga Bacolod non sa Negrosanon. Malabog niya salamat. Mayang hapon. Merry Christmas. Action Reports, Afternoon Edition. Giningagaw ta lang si Kagawad Jonathan Diaz. May activity dara karon sila ni Kapitan Madeline Diaz sa Barangay 18, the Christmas activity dara sa Barangay 18 mga ka-aksyon.